Pas buang oh. Wapo, pangapi. Ah! Kagwapa kayo nimo? Unya pang kape? Dili pwede beer brand kanang swak? Pwede po, pero mas garansyo ko sa imong Bear Brand. Pasirito ko sa imong gatas B, ani oh. Kangilngig! Paring katulak adyo nimo! Kunimo! Pwet! Ay, okay. What's up mga mamaran? Samantala muna natin ititigil ang video dahil may good news akong isi-share sa inyo. Dahil may na-discover ako na app na pwede mong pagkakakitaan habang nasa bahay ka lang. Ito ang Eagle Game. Ilalagay ko lang ang link dyan sa description at sa pinned comment. At i-click nyo lang yan, tapos i-download. Tapos nyo i-download, mag-register na kayo gamit ang inyong mobile number. Saka mag-send ng code dyan. Tapos yan ay i-link nyo ang inyong GCash account para pwede kayong makapag-cash out. Ang mas maganda pa dito guys ay wala kang babayaran dahil may free na 5 coins na yan. At pwede mo itong paramihin hanggang pwede mo nang i-cash out. At saka naghihintay ang maraming games dahil nandyan ang Dragon Tiger, Red and Black, Color Game, Lucky God, Fungshin, Add an Event, Baccarat, 3 Card Battle, 3 Kingdoms, God of Wealth, and Bonus Bear. So, yan ang mga pwede mong paglalaruin dyan sa app na yan. Tapos paramihin mo ang coins mo hanggang umabot ng 300 to 10,000 para pwede ka na makapag-cash out. So, ano pang hinihintay mo? Pangalan pa lang ng games. Exciting na. So, download mo na yan. Daginuto na lang na ako ni. Nihit na makikita ron. Lolo. Uy! Pagkahaswang pagkadalaga. 1.5 lang lo. Ay sa no? Pagulat sa diha, ha? Oy, asa day ka lo? Magkuha kog senior citizen card kay aron maka-discount kog 20%. Come on! Sa kung una bagon nga ron, banda nga lapok ron. Ay, akong wala ni mong kasaop. Mamunday, saan pagwala ni mo? Atong ipagawas imong kasaop, atong ipasirit na Mamanday, babae ka? Ay, oy, babae kaayo, 99%. Og mamao, tala. Hana tao. Tay sa no, Man, mangi sa ko. sige, pangi diaw. Tara ko. Mana? Animal, sige, binuangan ko nimo. Ha? Binuangan ko nimo? Di ko nimo. Ikugan man day ka, di ko. Gopo. Musakay ka? Oh, musakay ko nimo dala ko sa lugar nga kitarang duha. Sige, angkas dire. Oh, muna na yung lugar nga imong giingon nga kitarang duha. Sige na, ato na sugdan 1.5. Ay! Ako ba mo bayad og 1.5 nang habal-habal man ka? Dapat ikaw mo bayad na ako. Ay, butilaw magkakanako. Ah, di sa kutel nimo, nang habal-habal man gani ko. Nao, isa gato sa akong kita oh. Okay na ni, talaharitang sulok. Dali. Naunsa man eh. Natagas mo na akong buko. Lalaki mo na akong buhakan na hirada po kung 100 nimo. Teng ni. Oh, magkuna kong kulit nimo. Asa mo ka? Yaton ko pauli, Brad. Na muna na raw, nang habal-habal ra man gani ko. Pila man pa ulay?
Aw, umusakay ka na ako pa uli. 1.5 akong pangayo ni mo. Da! 1.5? Pagkataas mo ni mo kayo, Roy. 100 naman akong kwarta gihatag ni mo ganiya. Aw, okay na na. Tara. Cawa. Bagon nga ako, sa oprong na ako. Ay, siya nung.